Однак завдяки розмовам з родинами моїх учнів я почала переосмислювати важливість підходу, орієнтованого на родину та спільноту. Один із моментів, який змінив мій погляд, стався під час батьківських зустрічей, коли кілька мам висловили думку, що їхні діти були більш зацікавлені в навчанні, якби в уроках частіше згадувалася їхня культура. Я почала запитувати себе, як я можу створити більше простору для ідентичності, історії та інтересів моїх учнів у нашому навчальному середовищі. Це питання змусило мене переосмислити одну з наших щорічних шкільних традицій – місяць читання у березні. Зазвичай ми замовляємо одну і ту ж книжку для всіх учнів та вчителів з метою читати по одному розділу на день. Цього року я запропонувала обрати книгу, яка б відображала ідентичність багатьох наших учнів. Ми зупинили свій вибір на романі британської мусульманської авторки бенгальського походження про хлопчика-беженця із Сирії. У книзі йшлося про головного героя, який, як і багато наших учнів, прийшов до англомовної школи, не знаючи мови, і виглядав та звучав інакше, ніж інші діти. Основна думка книги – це дружба, що не має кордонів, а також співпереживання та співчуття є надзвичайно важливими. Over the years and with my experience, as my own students have grown and they've come back and they've talked to me about how it felt for them to go through the system, or I've connected more with families, it has been evident that what I used to think was not equitable, because communication has to be two-way with families, especially to make sure that we are including the cultural and the language knowledge of our families and bringing them into our classroom and our school system. Dahil sa pagkakaiba-iba ng aming lingwahe at kultura, ang aking naging pananaw ay magiging mahirap ang komunikasyon at pakikipag-ugnayan sa kanilang mga magulang. Sa halip na manatili sa ganong sitwasyon at pag-iisip, naghanap ako ng paraan upang mas mapalalim ang koneksyon at pakikipag-ugnayan sa mga magulang. Doon ko nakita ang Carolina Canvas Awards para sa ML Creative Writing and Visual Art Contest. Kagad kong kinausap ang kanilang mga guro at homeroom teachers upang makipag-collaborate habang isinasagawa ang aming mga entries. Kasabay nito ang pakikipag-ugnayan sa kanilang mga pamilya. Bagaman may mga hamon sa pakikipagtulungan at komunikasyon dahil sa hindi magkakatugmang oras at schedule, napatunayan kong walang imposible kapag malinaw ang layunin. Ang aming pagkapanalo ay naging tulay ng tiwala at koneksyon. Ngayon, naniniwala ako na ang kolaborasyon at komunikasyon ay hindi mahirap at ang pagkakaiba-iba ng wika ay hindi hadlang, kundi ito ay susi ng tagumpay. Nang magsimulang makilala ang mga multilingual learners sa kanilang tagumpay, nakita ko kung paano masaksihan ng paaralan at na kanilang mga magulang na kaya nilang magtagumpay at lagpasan ang kanilang potensyal. Dagdag pa rito, nang inilunsad namin ang cultural exhibit, culminating activity ito ng Innovative Language Experience Grant na aking napanalunan. Hindi lamang sumuporta ang mga magulang, kundi aktibo silang tumulong mula sa pag-aayos, dekorasyon ng stage mula simula hanggang matapos. Napakasaya ko sa kanilang suporta. Dito ko lubos na patunayan na kung tayo ay magtutulungan, mas marami tayong kayang gawin. Ngayon, masasabi kong ang pagkakaiba-iba ay hindi magiging hadlang sa tagumpay kung tayo ay may pagkakaisa. Lubos ako nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Nais kong ipaalala sa lahat na walang imposible, walang mahirap. Ang bawat pamilya ay mayaman sa kultura at kakayahan, na kapag nakita at pinahalagahan ay magiging susi ng kanilang tagumpay. Maraming salamat. Hanggang sa muli. With that experience of really understanding and reflecting on my practices,
Now we have advisory groups and monthly MLL coffees at our building where parents come in and they give us feedback on what topic they would like to discuss or learn about or share about. And we have advisory groups that talk about our programs. We have heritage programs in our building. So they are able to tell me what is going well from their perspective, what else we can do, what kind of books we could read, or is there someone who could come and talk to us about it. So the families feel much more empowered. They are more confident to speak up in spaces outside our building where decision making is happening for our programs or for their children. And I see that in those spaces where it was only mostly the white parents talking, now our multilingual parents are also asking questions